Babe, pulutin mo nga. Babe, doon, pulutin mo. Naman din ang dress niyo. Weh. Pwede strand lane nata, ya kasta. Sige babe, bumili ka na. Sige. Pabili po. Hoy, param. Gumatang. Awan taglakot ta. Tatayak pa ikaw eh. Kaya naman kawang tuwid. Kung magkatayak ka ron, kung maglakaw. Pinagkatangam niya. Itlog kinatdog, si Dain May, kapaya. Awan tilakot ang hotdog ko itlog ta. Balay prito ta itlog ka natdog mo ta si Danyo. Lumabalin lang, nabay ko na rami daw. Kubabalin man talaga kaya mo. Nakadumasigat ta kaya mo kagugot ti kamuti di balay. Hindi masajay, nasusustansya ti ko masikog. Kasi ti si Dain na. Bawi na ya, libre ajin, dumawatak tulat na di balay yun. Bakit nagugutan? Baka mo nang nakabigay di karuba. Habang sariwa pa eh. Na mga ajin, tipay magna, nagang sigming aron payod na. Kasi sa Ban Andres, madiman natin makikita ko. Anak. Nagpudo si ko. Patay mo, George. Apay sinata sa siripon niyo. Tagari. Kita saya. Pasan na yun. Nagkadurot na to ni Baknay. Ano nga to? Tatakal mo, lupunan na tanan rice ba? Bilog-bilogan. Talaga ka nagtakal na eh. Kami. Siyempre takal di ko anak. Wait na. Lupo na. Kakapag dugpay tingin na na. Meron. Nagpaya nga sipatan ti ubot na natan bakan rice. Kasing bibilhin ko. Oh babe, anong ginagawa mo dyan? Ukis ti sa bayaw. Di bakit kumagama ta siripon niyo? Ay, susirin pa magiging na baga, ma'am. Adi kamel, susiripin mo na eh. So, ang nakakastaya ka na eh. Weh. Nandiyan na eh, di bagbag ko tayo, nakatindog tinggid na, umunak pa eh. Pagpakawan mo, nasiripan mo yung malibaga mo. Apay, talwanda ka pa eh. O, di ba? Nagdakila tatarpulain. Makikita mo siguro. Babe, halika rito. Samahan mo ako. Babe, pulutin mo nga. Babe, doon, pulutin mo. Naman din ang dress niyo. Weh. Pwede strand lane nata, ya kasta. Sige babe, bumili ka na. Sige. Pabili po. Muntik na nga nga ba? Dito mo, pagpakadaan na dyan suna. Maglagi, hindi na nahalata. Babe, tara na. Wala yatang tao. Oo nga eh. Una pinagabong na diubo ni Bakit na. Babe, sa susunod, huwag ka nang magsusot ng ganyan ha. Wala akong tiwala sa dalawang yun. Boy, nagsulti ni Francia. Nagkapsak ni Bakit na.
Pingarod, man-manong tikas dyan ng dries. Bak, permi siguro pa may anatira biya dyan. Apa siya pag damaga, mali pransa. Umukarot ti kakawin dagay nga duwa. Pengar makangot ka. Pandamaga lang ko. Hana ang makaungit, nagpalpaliwanag lang. Ala, makaungungay. Kasi siguro namin yung kinibagot mo yan. Pay, madi ka lang mapanugin. Baka kasi ti pampamayam ko ni bakit mo. Kuha na, agas panluga dyan. Nata ti paglaingam. Doon pa yung roti, good na yung kamote di palayaw. Kado pa ya. Yung tagugutan wala lagaro din, baka maunanda ka pa eh. Kaduan anak ah. Ay na, lakayang ka, nagugulat ka mutig, pakadwa ka pa eh. Isun tumo lang agawit ka. Ang takit din. Oo, kisto sa ba natin nga tao na ya, agugulat ka mutig, pakadwa pa eh. Tingay nan! Minta mo, marala naman bakit ko dyan. O tamtambay, dito. Lang, dati.